ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang imimo? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok.
yan? Basic! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Ako po pala si Edwin ng Quezon City. Isa rin po akong masugid na tagapakinig at tagapanood ng inyong programa. Mga katas ng nakalipas. Ang trabaho ko po, Colantits, ay sa isang warehouse. 5 taon na po ako dito at masaya naman po ako. Simple lang po ang buhay ko, Colantits. Ang katas ng aking nakalipas ay tungkol kay Annette. 1 year na po kami, Colantits. At kilala po siya dito sa pinagtatrabahuan ko dahil halos araw-araw siya dumadaan dito para sabay na po kami pag-uwi. Nauna kasi siya mag-out sa kanyang trabaho. At medyo malapit lang din yung trabaho niya sa pinagtatrabahuan ko. Kaya naman, hinahatid at feeling po nila na kukunin ko na yung anak nila sa kanila. At dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Andiyan na ang kuliglig. Ay nako, yan na naman yung Andiyan na, Diyos ko. kinababatauhan yung anak natin. Ay na naman, para na naman tayong ano dito. Para tayong ebak dito nila langaw, lumalapit ang langaw sa atin. Ayan na, Diyos ko. Mano, Mapa, mano po. Oh, mauna na ako. Hindi, may sasabihin pa Oo, pala ako mauna sa'yo. na yan. Mauna ka na iyo. Huwag na mo nang papasukin yan at takawalis na ako, madudumihan ulit ang bahay. Napakabalditan yung asawa ko, hindi mo lang alam. Di totoo naman talaga. Maldita, kaya nga kita mahal na mahal na. Siyempre, ganyan naman ang mga lalaki. Gusto nyo eh, maldita ang mga babae. Ganun ba yun? Gusto nyo yan, natcha-challenge kayo eh. Pwede mag-usap tayo saglit. Maghapon na kayo magkasama eh. Hindi pala. Magkasama na kayo, hinatid mo na dito siya. Naghuntahan na kayo sa motor. Gusto niyo pa mag-usap. Ano pa yung hindi niyo pinag-usapan? May sasabihin lang Sige po na, sana uwi ako. ka na. Magagalit na si mama, si papa. Dapat sinabi mo na kasi kanina.
Saglit lang. Ayun na. Ano ba yan ang baho naman dito? Amoy kanal, darling. Amoy langaw. Ah. Amoy ano dito? Bilisan nyo mag-usap, ha? Amoy palakang frog. Pala ka na, frog pa? Oo, doble kasi yun. Dadaling. Bigyan natin ng konting minuto yung mga yan. Ewan ko sa iyo, Kanor. Baka mangungutang yan. Diyos ko, buti mo naman sa itsura. Mas mukhang iyan pa ang bibigyan ng pera ng anak natin. Kaya nga eh. Dapat na nga abogado, pulis, yan yung mga Amoy sawa. araw. Naamoy mo ba yun? Oo, naamoy ko. Amoy araw. Ano ba yun? Dalian mo na. Siguro kailangan nating magpahinga. Anong ibig mo sabihin? Oo nga, ito na tayo sa bahay. Hindi kasi araw-araw na lang din ganito eh. Parang hindi mo naman ako pinagtatanggol sa mga magulang mo. Anong hindi? Pag wala ka dito, sinasabi ko yung na mabait ka, masipag, Kung hindi tsaka ako mabuti kang tao. Hindi ako mayaman pero grabe Kanor, naman yung ang mga tagal. magulang mo. Timeran mo, ang tagal eh. 10, 9, 8. Ano? O di ko ayaw mo na, okay. Hindi ko nung sinabing ayaw pero pahinga lang muna kasi 7, 6. 6. Pero pinagtatanggol kita, napaka mapanghusga mo naman sa akin. Pinaglalaban kita sa mga magulang ko. Ganyan lang talaga yan sila. Kasi gusto nila mapabuti ako. ganyan lang sila. Tapos 5, 4 and a half. 4 and a half. alam mo mahal kita pero grabe niyuyurakan yung pagkatao ko. Hindi naman ako masamang tao, di ba? Alam mo naman yun. Oo, kaya nga pinagtatanggol kita, Edwin. Hindi mo lang nararamdaman. Pero pag wala ka dito, pinagtatanggol kita. Gusto ko ikaw yung makasama sa buhay. 4, 3, Ang tagal naman. 2. Ano ba tong pesting to? Tingnan mo yung mga pinagsasabi ng magulang mo. Ang tagal. Sabi, 10 lang eh. 3. 2. Asan na yung pito mo? Pipito ka na. Pipito. Sige na. Wala na ako. Edwin. Pahinga na muna tayo. Edwin, mahal kita eh. Pinaglalaban kita, hindi totoo. Saan mo ba nakuha yun? Wala eh. Mahal kita. Ingat ka palagi ha. Edwin, paano na ako? Edwin, pasensya ka na sa akin. Ayaw ko naman po makipaghiwalay ko lang tits kay Annette. Gusto ko lang huminga. Pero alam niyo nung nangyari, tuluyan na kaming naghiwalay. Namimiss ko po siya pero alam niyo po yung pakiramdam na parang biglang gumaan yung pakiramdam ko. Nagkaroon ako ng peace of mind. Fast forward po, makalipas ang ilang buwan, nagkaroon kami ng bagong supervisor, si Sir Jude. Edwin, ito si Sir Jude. Siya na yung ano natin, bagong visor. Ay, hello po, sir. Hello, Sir Jude. Kumusta kayo? Sir Jude. Ako pala si Sir Jude. Sinabi. Oh yeah! Oh yeah!
Sir Jude, hindi pala kita type. Kanina pogi po. Hindi pala kita babe. Ibalik ko. Ganun ba? Sir Jude, Oh, are you married? I'm You have a wedding ring? wala, single. Ganyan talaga yung kakilala ko, married, di nilalagay sa ring. Single nga eh. Single? Single. Single din ako. Ganun ba? Oo. Ikaw O kaya, hindi. subukan mong ikaw mauna sa akin. Napakaigat mo. Maunang sa puso ko. Hoy! Tumigil ka nga dyan. Si Jude, Tinadyo ko lang. ang checker natin dito na-assign pa sa warehouse si Edwin. Hello po sir, ako po yung bahala dito. Sa mga reports po ako nung Ayun, si Edwin broken-hearted po yan like 2 months ago. Pero ano naman po yan? Ilan ba yan? 4 months. 4 months. Pa 5 months na yata. Sorry. Sorry. Oo, ganun pa. Pero yung trabaho ang Alam mo unahin ba, natin. Sir Jude? Yan si Edwin. Ano yan, mapanlait yung mga gulang niyan. Kaya na sila nag-break ng jowa niya. Tapos ito si Trixie. May ano yan, may sugar baby na bading. Ano pa? I-chismis mo na lahat. Mali. May sugar baby. Tapos basketball player. Yun. Tapos, Basic. kilala Ang mo yung- bango-bango kahit ano, pawis. O, di ba? Kasi orientation to kay Sir Jude. Ganito yung orientation sa atin, yung personal life. Tapos, kilala niyo po yung guard doon. Si Jeffrey. Oh, yung guard natin. Guard natin doon sa baba. Oh, si SG Jeffrey. Si Bakit? Edwin Jeffrey. May kabit yun. Oh. Kayo po kaya, ano kayong i-orient ko sa ibang tao tungkol sa inyo? Share. Po, Huwag ka kailangan dito mag-alala. mag-share po kayo ng something personal. Ako naman po, bale, anak po ako sa labas. Wala namang nagtatanong, Day. Grabe ka, Day. Pakialam mo Ako sa labas, tapos di po ako sinusundan ng papa ko, pero kahit ganon, binati ko pa rin siya na Happy Father's Day. Tapos si mama po, nakatatlong asawa na. So, ang dami mo nang kinuwento. mag-share ka rin mo ng iyo, Sir Jude, para ma-feel natin yung intimate connection dito sa trabaho. That way, magiging magaan ka po katrabaho. Ako kasi medyo personal ang aking buhay. Kaya hindi ko masyadong sinishare. Sige, ilan na lang naging ex nyo? Hindi, ilang taong ka na wala ang virginity mo na lang. Para ba tayong podcast? Pero mga Paka-arte 21 ako, naman. 21. 21? Gurang na kayo nung ano. Oo, kasi medyo medyo masela ng aking mga parents. Conservative. Saan dyan yung part yung maselan? Sir Jude, pasensyahan mo na to. Ito pinakamarites dito sa ating warehouse. Sir Jude, sabihan niyo lang po ako pag kailangan niyo na ng report, ha? Sige. Basta, see you around, guys. Okay? See you po. Di ba kayo manilibre? Kasi kapag first day po ng katrabaho namin, sumasayaw pala dito. Well, dito. Yung tong tiki-tiki-tiki dong. Yung magsasayaw po dito. Pag, ganun ba? Opo, binyagan. Oo nga, Sir Jude. Ready? Sige. Ikaw muna, Trixie. Lala. Wala to sa script, Day. Grabe ka Ayun na. na. Ayan. Dong, tiki-tiki-tiki, dong, tiki. Ayan. Sir, ano ka na? Pero macho kasi ako eh. Kailangan pa ng turbo broiler. Kayo Sige, talaga. tama na. Basta mag-trabaho lang tayo dito, ha? Yun lang importante, okay? Opo, Sige, sir. Sir Jude. Sana makapasa ka sa amin. Pas po ang isang linggo. Na-miss kita, Day. Hello, namiss kita, girl. Girl, ang ganda mo. Thank you. Naka-move on ka na sa basketball player. Oo, bago na. Volleyball player naman. Ay, didak Ala ka din yan. sumampas. Grabe. Ay, spank me, gano'n. Kano spang me, Daddy? Si Annette, ba't siya nandito? Lapitan ko nga.
Annette? Oh. Kumusta ka na? Hi. Ba't ka nandito, di ba? Anong meron? Ba't ka nandito? Sorry pero hindi... Wala, namamasyal lang. Dinadalaw ko lang. Kasi dati naging friends ko naman na rin naman yung mga katrabaho mo dito. Yan, si Trixie. Oo nga naman. Naging kumari ko na yan. Para namang- Trixie, pag nagkaanak ka, ninang ako Why? So, yun. Kung magkaanak, Asan na si Jude? palabas na dyan. Ayun na. Okay, magkita-kits tayo bukas. Alis na ako, dyan na yung girlfriend ko. Babe! Ay, babe! Babe! Tara na! Babe, Tara na! kayong dalawa? Pare Jude. By the way, girlfriend ko pala, si Annette. Huwag ka mag-alala. Alam kong ex mo yung girlfriend ko. Okay na sa akin. Cool ako pare. Wala akong Halika na, problema babe. dyan. Wag na yung kwentuhan. Okay na yun si Edwin. Wala naman namin yung paki-ex na yan eh. Ay, tara babe. Halika na. Oo. Love you, baby. Excited na ako. Sakay tayo sa aking car. Yes, let's go. Sila ng dalawa? Ano yun? Oh, ano, Day? Ano masasabi mo sa... Ang masasabi ko nga, ito na nga ang karugtong. Yan na yung personal nila. So, ito na yung personal. So, bali, si Trixie kasi, di ba, magkamari sila lagi yung ng ex mo. Kakapunta, nagbeta ni Sir Jude. Hindi ka ni Sir Jude. Alam mo naman yun si ano pangalan ng ex mo? Nireto ko kasi si Annette. Oo, si Annette, single naman yan siya. Tsaka binrake mo naman yan siya dahil choosy ka pa sa parents Pero bakit? niya. Pero gusto siya ng parents niya, nabalitaan ko. Bakit naman ganun? Ba't nyo naman nireto yung tao? Ba't naman hindi? naman na kayo eh. Single lang ako. Naghahanap kasi ng boyfriend. Ano, may code ba dito? Ikaw naman kasi nakipag-break, di ba? Oo, lakas loob mo eh. So ano? Galit-galit ka? I-update ko na sa Wikipedia yung nangyari. Ayan. Wala namang updated na. Webster? Wikipedia. I-update ko na. Pag sinerch yung name mo, okay. Oh, yan kasi. Nasaktan ka ba, Edwin? Ewan ko ba, pero ba't parang nasasaktan ako, Kolan Tits? Nung malaman ko na yung bisor ko at yung ex ko ay naging sila. Parang awkward. Saglit lang ito. Kausapin lang kita. Makikita Bago pa tayo lumabas ni si- Hindi. Jude. May ginagawa si Sir. Ano yun? Anong pag-usapan natin? Ang tagal na natin wala na tayong dapat pag-usapan. Wala na akong unfinished business sa'yo. Di kasi baka pwede. Alam mo, baka mapag-isipan pa ako dito ha, mapagdudahan ako ha. Ano yun? Sige na, Ba't make mo it siya quick. sinagot? Alam mo naman dito siya nagtatrabaho, di ba? Why not? Ano ba? O single ako, single siya. Inaasar mo ba ako o ano? What? Do you think may paki ako sa... Pinapaselos mo ako, ano? Oh, excuse me? Say it again. Pa-English ka pa. Bakit? Ano, I'm gusto so mo sorry. makabawi? Oh my God. Diyos ko, Edwin, wala akong paki sa nararamdaman mo. Hindi ako ganun kapathetic. Hindi ako insecure na babae para gantihan kita. Ano iniisip mo? Ang layo ng narating mo ha. Hello. I'm sorry kung nasasaktan ka. Baka ikaw yon kaya pinag-iisipan mo ko na sinasaktan kita. Well, kung gusto mo na matahimik yung life mo at tama na yung pag-overthink mo, mag-resign ka. Ayaw mo pala akong makita dito eh. At kung ayaw mo maging bitter, ayaw mo makita magkasama ni Jude, ng Sir Jude mo, excuse me, malis ka. The door is open. Annette. I don't mind spending every day. Metro's #1 Love Radio. Basic!
pa akong script. Wala pa akong script. B-date yung nakalagay sa screen ko. I don't mind wearing every day. Wala. Di pa yung script. Welcome to Sabi ng Friend Ko! At aminin mo, birkada, noon at ngayon, mas masarap balikan ang kwentuhan kapag kumpleto ang birkada kasama ang nag-iisang true global Filipino beer, San Miguel Pale Pilsen. At panigurado, marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan, katulad ng kwento ni Edwin. Kaya naman pag-usapan natin yan sa special edition ng Tita Max Confession. Kita-kits po tayo sa susunod na Facebook Live, mga birkada! Hi, Tita Tisay Kabel. Good morning! Deng Valdez Burgos, good morning. Argus Perion. Basilio Arlos, good morning everyone. Ay, Gerard. Hello, Myra. Grabe, ang bilis Friday na. Alvarez. Uy, happy Friday. Oh. Actually, mas nakikita ko siyang di Mr. Pogi si Phylon. Phylon, ngayon. Di ba kasi ikaw mo si Phylon? Ted Phylon game. Ay, Tulfo na lang. Tulfo. Sinong tulpo? Si ano? Oh, di ba yung ginagaya mo? Si Sino Ben. ba ginagaya mo? Si Master Pogi? Read my lips. Si Master Pogi yan. Pero si Ted Phylon, kaya mo din, di ba? Hindi kaya, Ted. Iba yung timbre ni Ted eh. Tulfo Brothers. Hindi rin. Bay, okay ba naman ako, bay? Uy, ano si Johnny Oker, oh? Johnny! Mapanlait, mana sa magulang. Grabe daw, mana daw sa magulang yung Nag-English si bakla yung babae. Update! Oy, abangan natin yung We kwento ni deserve an update. Johnny Oker ha, sa Monday. Abangan yung kwento niya. Okay, update. Open ba siya na maikwento yun? Oo, usap na kami. Monday ko, diba? Kala ko kasi ng babae ka. Wala siya babae. Abangan nyo lang. Abangan nyo. Update. They deserve an update. Ang update doon ay, wala naman na sila. Ang awkward nga, so parang hanging pa. Nandun pa rin naman siya sa work. So hindi pa siya umaalis. Hindi pa siya umaalis actually. Ba't ka alis? Tama naman yun eh. Finish na yung inyong business. So, Na wala na kayo, ikaw na lang yung hindi masaya. Imagine ang saya na nila. Yun na lang isipin mo. Payag ka na ikaw, hindi ka pa nakaka-move on. Siya, may bago ng karelasyon. Dapat hindi tayo payag ng ganun. Dapat, mag-move forward ka na. Wala ka nang inaantay. pero kung moving forward, siguro pwede ka rin maghanap ng Kung para tama. talagang peace of mind. Kasi wala kang peace of mind since makikita mo sila Totoo naman. Unhealthy naman And knowing yung bisor mo, jowa na ng ex mo, diba? Ang masakit pa nun, ikaw yung nakipag-break, pero siya yung naka-move on agad. Oo, siya pa yung parang Oo. pwedeng binabawian ka rin. Oo, Kasi hindi oo. mo maiwasan, binabawian ka na. Pinagpagselos Oo, ka. pwede rin no? Epektibo yung nangyari, di ba? Nasasaktan ka, Wala, si Johnny O'Curtis, Pray boy, pero marupok. Oo. Hi! Yung pagkamarupok mo. Peace of mind daw, sabi ni Tigas dito. Ayan. Heart of mine. Fritzeline, good morning. Maghanap din siya ng bagong jowa sa work ng babae para tabla-tabla. Si Carl Kinimoto, good morning. Move forward pero mag-turn left ka na lang. Jane Fernandez. Si Porman, hello Uncle. Hello Porman. Ayun, yun lang sa akin. Siguro pero kung wala naman na talaga sa'yo yun at hindi ka apektado, okay lang, you stay. Masaya ka naman sa trabaho mo, sabi mo. Pero since nakita ko sa kanya, Tis, parang naging
may epekto sa kanya eh. At saka the fact na iniisip mong ginagantihan ka, ibig sabihin that's not healthy. Umalis ka na lang. Apektado nga siya. Kasi pwedeng hindi naman niya yung sinasadya eh. Wala, So, oo. baka ikaw na lang yung nag-iisip talaga kasi ikaw yung may feelings pa. Tandaan nyo, kapag may feelings tayo sa tao, ino-overthink natin lahat at binibigyan natin ng meaning lahat. Baka ikaw na lang yung nagsasabi na gumaganti. Kasi, iniisip mo na may feelings pa sa'yo si girl. Si Well, Annette. alam nyo, girls, guys, wag nating iisipin na ginagantihan tayo ng isang tao. Kasi ikaw yung bitter nun. Mm-mm. Lagi mong isipin, dapat ang mindset mo, move on agad ako. Hindi sa next tao, sa next chapter ng life ko. Pero kung hindi kasi siya apektado, wala rin yan sa kanya eh. Oo. Kahit ano pang gagawin niyo sa harapan ko. Hindi Kaya ako nga apektado. eh. Kaso nga, May feelings ka nga, nararamdaman kaya ka. nga feeling mo, ginagantihan ka. Pero sa totoo sa akin, hindi ko nakikitang gumaganti si girl. Nag-move on lang siya sa buhay niya. Kawawa. Kasi, imagine, parang Feeling ako lang si kasi, Koya. sa akin kasi wala akong time gumanti eh. Ang ganti ko yung moving forward eh. Oo. Hindi ako gumaganti, kaya ka nag-move on. Pero para sa akin, wala na akong time Bitch, gumanti. Alam mo, life is short eh. Bakit may time tayo gumanti? So, Eh, hindi naman niya tsaka pag sinadya. gumanti ako, 5. Hello? Yan ang ganti ko. Napasayaw tuloy kanina yung bagong si Sergeant. Diba? Ganun ba? Dapat wala tayong time gumanti. Kasi ikaw, Nagkataon lang yun. Hindi naman talaga. binibigyan mo ng meaning. Nagfi-feeling, sorry, sasabihin ko medyo masakit to, pero asumero ka. Feeling mo, may paki pa siya sa'yo. Ganun yun eh. Pag feeling mo gumaganti sa yung tao, may paki sa'yo. Wala eh. Kasi kung may paki siya sa'yo, hindi ka niya sasaktan, papakita niya na available pa rin siya. Ganun ba yun? Oo. She will Nag-move on protect na siya your eh. feelings. Ganun. Nag-move on na ako at wala ka nang babalikan. Ayun. Si Mark Minalaba. At saka, hindi mo siya pwedeng sabihin, ginagantihan mo ba ako? Bakit? Wala na kayo eh. Narcissist ba siya? Siyang toxic in the first place. Oo nga eh. Kasi, alam mo brother, kung... Sinong narcissist? Ayan, si ano daw, si Wala akong Edwin. nakitang narcissist sa storya. Wala akong narcissist Pag ayaw na na nakita. sa'yo, Yung parents yung may kain mo pagka, may pagka... Hindi naman narcissist, pero walang manners. Oo, Dr. Toganomics. Thank Mga you, taga Mama Sacred Tonet. Heart. Sa Don Bosco daw, Tita Max. Oh, good morning. Hello, asan yun? Oh, yan, si Dr. Toganomics. Pag Doktor. ayaw na, itulog na lang, sabi ni Paul. Herbert, best revenge is to move forward. Oo, as man. yun nga, Tita Glory. Oo. Tama si Tita Hindi ka Glory. naman- Ikaw nakipag-break eh, tapos ngayon ikaw yung mag-iisip na gumaganti. Girl, Hindi ay siya kuya. Re-revenge actually, Col, na apektado ka lang kasi nakita mo na siyang happy na siya. eh. Yun yun eh. Kasi kung nakahanap ka rin ng girl na Hindi mo isipin yan. oo, meron ka na rin girl. Bitter ka kasi. Yun yun. Sorry pero bitter ka. Sabi ni Nico Brandon, Col, pag nag-share ba ako ng katas, pwede ba kunwari hindi ako yun? Oo naman. Oo naman. Oo naman. Ah, sino yan? Hindi natin sasabihin na ikaw yun. Sasabihin Pagkatapos ko, na itago nyo kwento. na lang po ako sa pangalang baby. Baby Brandon. Pero ang Brandon po ako sa tunay. Hi, Mama Julie. Good morning. ang ego nga. Sabi ni Witwiki, nga, ang ego niya nahapakan, natamaan. Teka lang ha, Ellen Joy, lugi siya kung feeling niya ginagantihan siya. Talaga, lugi siya. Kasi may, yung ego nga niya napakan na parang Maradyaw na buntag sa Indio Hurot. Ayan, Jessie. Bahala na yon siya. Maradyaw? Ano bang word Maradyaw. yan? Pero parang may pagkabuhula, no? Natamaan yung ego. Totoo naman. Kasi Parang, siya yung nakipag-break eh. Dapat ako yung una makaka-move on, pero iba yung nangyari eh. na back to you ka. Oo, pero sa akin yun din ang gagawin ko. Halimbawa makipag-break sa akin lalaki, okay, hindi ka kawalan. Si Ren from, shoutout to Cathy from Mati City. Oo. Tsaka wala akong time gumanti, promise. Alam nyo girls,
guys, ang gwapo nyo at ang ganda nyo para lang sayangin sa ganti. Tawag doon ay pag-move on. Mag-move on ka na. Next yun na chapter yun na yung ano mo, oo. yun na yung ganti mo pag naka-move Mag-move on on Mas ka. okay na Yung be a better version of yourself. Yun yung tamang labas mo yung pag-move on. Hindi ganti. Ang tawag natin pag-move forward. Hindi ganti. better Pag ganti version ka, feeling ko ang pangit mo kasi kailangan mo pang gumanti. Di ba? Oo, parang puno-puno ka ng bitterness at Insecurity, hatred. oo. Tsaka hindi yung nakakagwapo na ganda, promise. Iba yung glow pag naka-move forward ka na tapos. Sabi ni Tin kanina, masama po bang gumanti sa ex? Pangit lang ang gumaganti sa ex. Yun. Pangit lang. Pero pag alam mo yung value mo, Di mo na alam mo kailangan yung worth gumanti. mo, hindi na. Sila na yung... Next na agad. Yun na, yun. Kaya next na prospect mo na agad. Kaya dapat sabi ko yung may naka-ready. Parang si Uncle may naka-ready yan. Ba't na nadamay? Kung mag-ready ka dyan, mag-ready ka sa'yo. Huwag ka madamay. Lima sa akin. Oh, okay. Oh, Huwag mo na kami idamay. Kahoy-kahoy na nga kami. Tog-tog music! Mapapaulala. Alvarez Jerel. Oh, get even daw. Pwede ba daw? Hindi, ulitin ko. Wag gumanti. 'Di ba? Ano na lang, mag-move on ka na lang. 'Yun ay mas makaka-healthy yun. para sa iyo. Totoo yan. So, wag Mas niyo mag-blow nang ka. pangit lang ang mga gumaganti at mga Ilabas. low quality people lang ang gumaganti. Ilabas mo yung version 2.0 yes, mo. mag-workout ka, skinny ka, magpapayat ka, kumain ka ng healthy, mag-workout ka, mag-gym ka. Yun ang ganti mo para sa sarili mo. Yun yung ganti na gumaganda ka. Hindi yung kain. Halin mo muna sarili mo yan. Oo. Anong ganti gagawin nyo? Magjojowa kayo, tapos papakita nyo? Oo. Yak, gawain lang ng mga pangit yan. Lorenzo. Gym din. Oh, sabi si Lorenzo Oo, Perlia. gym. Nag-gym ka. Bay, ga-gym ka ba? Alam nyo, sige, kung halimbawa naiisip nyo talaga para ma-satisfy yung kumbaga Bell na para kapal. makaganti ka, para may hustisya yung pang-iwan sa'yo, mag-gym kayo. Try nyo. O kaya Doon mo ibuhos. Oo, Doon mo ilabas. mag-jogging, mag-treadmill. Maghanap ka ng ibang hobbies mo. O kaya kung naisip nyo talaga jumawa, iba, go lang. Alam nyo, support ako dyan. Wala namang batas para nagsasabi na, wag agad mag-jowa. Jowa agad. Ang daming tao sa mundo, jowain mo lahat yan. Ayan, si Tigas Tito. Oo, magbalik alindog. Kurig. Ang ganti, magjowa ng 3. Tama. Tama si Brandon. May baby na, may mama Kim pa. 3 yun, kulang pa isa. Sino? Ha? Aray mo! Tita Max. Sabi ni Kuya Ards, 18, move on at ipakita ang sinayang niya. Yes. Ako nga pala yung sinaing mo. Galaw. Thank you, everyone. Bukas po nakaprograma si Uncle 5. Sabadog Show, good morning. Ay, 6 to 10 a.m. And Sabado naman. With Mang Anor and Rafi. Idol Rafi. Ay, Rapi Pinong. Rapi Pinong pala. Tapos Sunday ako. 6 to 9, Sunday Golden Morning. At huwag kalimutan, bukas na ito, may makakasama natin si Titangelo, si Kadyot Pinong, si Kim Chino, para sa Pride PH dyan, at ang Quezon City Government, para po sa Love Laban 4 sa UP Diliman. Abangan ang Pride March, live performances, community activities at maraming pasabog na programa. Kami mamimigay din kami ng mga papremyo po doon. Ha? So, bisitahin nyo rin ang Pride Village sa Gateway Mall at Maginhawa Street Party. Libre lang ang registration. Okay, so bisita na bukas na po yan para sa Love Laban 4. Yay! Daghang salamat! Bye, everyone! Babels! Tong diki-diki-diki, tong diki-diki-diki, tong. Hi, Maharlika, hello. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano?
Then, next question. Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely... Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang perang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not witty. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo, sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sorry talaga. Sorry.
manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, siya, hindi siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. Lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama nyo, ako si Manggas at welcome sa ating Siko. Sino ako? Arestado na ang lalaking viral nang nakuhanan ng video habang walang habas na nanakit ng isang senior citizen at iba pang pasahero sa loob ng isang jeep sa may Alabang, Muntinlupa City. Ayon sa pulisya, naaresto ang suspect matapos ang follow-up operation at nahaharap sa kasong physical injuries. Sa kuha ng nasabing video, kitang-kita ang nasabing lalaki. May hawak-hawak pa itong solvent. Aminado naman siya na siya ay lulong sa sininghot na solvent. Isa sa mga senior citizen ang nagtangkang protektahan ang ibang pasahero ang nagtamo ng malubhang pinsala at isinugod sa ospital. Ayon naman sa alkalde, paiigtingin pa ang seguridad sa lugar upang maiwasan ang kalintulad na insidente. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi ko napanood yung mga ganyang video kasi. Hindi ko pinapanood yung pag may matatandang Grabe. naaawa ako, Pinanood naiiyak ko, ako. sabi ko, nung nakita ko siya na dumaan sa feed ko, Tits, hindi pa siya ganun kadaming views. Tapos maya-maya pa, nabalita na talaga sa national TV. Kasi nga, nag-viral na. Yung matanda, ang mga pasahero nagsisigawan. Dahil natatakot. Alam, yung wala siyang habang sinusuntok, tinatadyakan niya yung senior citizen. Kasi nga, kumbaga sa layman's term, rugby boy. So wala sa katinuan. Wala. May bit-bit pa na solvent eh. Legal naman yun eh. Pag sa sapatos mo idikit, huwag sa ilong. Okay. Kala. Kung ako yung senior na nilapitan Yun nilalagay sa eyelash ko eh. Rugby. Aray mo. Kung ako lang senior na nilapitan ng rugby boy na yon, ubos yung rugby Diba? Ikaw nga ginagawa mong honey yun eh. Nilalagay mo sa kape mo eh. Akala ko kasi siya pulot, pukyutan eh. Iba pala yun. Pero bad. Sabi nga ng kapulisan na bumaba daw yung crime. Lalong parang araw-araw na balitaan natin. Ang dami na ng krimen. Ano ba? Saan ba na-surveyang yan? No? Kasi yung... Itong mga nakaraan. Oo. Sa school, ngayon naman, sa jeep.
Tapos, di ba? Yung sa Ateneo, tapos tabunan nga yung Ateneo kasi dahil sa shooting sa school. Tapos may mga saksakan sa school pa rin. Tapos eto naman. Ito na naman si Rugby Boy. Oo. Si Mang Kanon, dami nangyayari ng bababae pa din. Dami na nangyayari, ayaw tumulong. Ano bang itutulong ko? Gusto ko... Mag-donate ka. Mag-donate ako? Oo, mag-donate ka ng Ano i-donate ko? uniform sa mga school. May dinonate na May ako. dinonate Estudyante ka na. daw siya sa kawawa. Hoy, iba yan! Pinag-scholar mo yan. Wala namang masama kung may scholar tayo, di ba? Basic. Pero yung mga yan, yung mga mag-ingat talaga tayo. Yung may mga iba pa yan hindi lang yung rugby boy, yung wiper boys. Yung mga nagwa-wiper sa sasakyan pag Nagugulat nasa ako sa traffic. madaling araw dyan sa may coastal. Wala, meron din doon. Ano na yan ni-report na, tas nawala na. Siyempre, pag walang bantay, nakasalakay. Yun lang. Bigla Dito. na lang magbubuhos ng sabon. Okay. Bigla na lang bubuhos pag bago kang carwash, maiinis ka talaga, tas magugulat ka, siyempre, tas yung mata ganun. Nakadilat na dilat pa. Oo, di ba? Yung lolo? Hindi. Yung rugby boy. Yung rugby boy. Sumisinghot yung rugby boy? Yung lolo. Yung senior. Hindi ba lolo yung senior? Oo nga. Pampalakas niya daw yun. Pampalakas ng rugby boy. Ng lolo. Di ba? Malakas pa yung tuhod niyan. Ng rugby boy? Ng lolo. Oo, kahit ano na Parang napanot na yung ulo Ng lolo? Nung rugby boy. Sabi niya. Ano sabi niya? Ba't me? Wala kanila yung mata, sabi niya. Ano ba? Ito yung ginawa niya. Ginawa niya? Oo. Sabi niya. Nanlaki yung mata nung rugby boy? Ng lolo. Kasi nakakita ng chicks. Basic! Sabi niya, pampabata ko yan. Pampabata ni lolo. Basic! Nakapila sa sa Mercury Drug Yung lolo? Yung rugby boy. Doon siya bibili ng rugby. Yung rugby boy? Yung lolo. Sabi niya, eto senior citizen ID ko. Sabi ni lolo? Sabi ng rugby boy. Hoy, wala na talaga sa katinuan. Yung rugby boy? Yung lolo. Baka may babae. Yung lolo. Basic. Abangan mamaya! Kung may nanalo sa Love Knows No Boundaries! Hatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Every time you look at Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shoutout sa lahat ng mga sumasali sa trend ng throwback. Baki baka, wag matakot, si Nicole Ayala. Nakakaloka. Kung usong-uso po yung 2016 throwback, na by the way, nakakatawa kasi 'di ba madami pong nagpo-post ng itsura nila nung 10 years ago na kasi. Oo. Pero alam mo, yung 2016, parang it's very near. Actually nga, alam mo, Jegs, when I think of 30 years ago, ang naiisip ko lagi, 70s. Pag ba sinabi sa akin, oy, alam mo, 30 years ago, ay, in my mind, ang inisip ko, nung 70s. Pero hindi eh, ang 30 years ago ay 90s. Kaya Jegs! Nakakaloka! Kaya nakakalimot na tayo na parang, Oo. di ba yung mga reference ko sa mga like for example, dun sa isang meeting, ang binabanggit ko yung Flying Bee, Mighty Ducks. Na parang inaakala ko parang 10 years ago lang. Correct. Pero ilang years ago na yung Mighty Ducks. Yung mga madaming mga kanta na memorize natin ng mga kanta na 30 years ago na pala sila. Ito pa nga kahapon kasi na 90s lang yun, ha? Ito nagbaban na parang nagfe-fellowship kami ng mga kabataan youth sa church. So kinikwento ni Mrs. Nilet na alam mo, nagustuhan kasi si Sir Jan, pinag-uusapan namin. Nagustuhan siya ng ganito niya kasi kengkoy siya. Sabi ko, tanungin mo sila kung alam nila yung kengkoy. Yung ibig sabihin ng kengkoy. Ano ba yung ano po yun? Diba? Alam mo, sa totoo lang, madami tayong tayong batch. Akala lang natin naiintindihan yung mga lingwahe natin. Oo. Pero in the same way, na hindi rin naman natin naiintindihan yung lingwahe nila. Di ba magkaiba? Halimbawa, nung isang araw, yung anak ko, sabi niya, oh my gosh, Mom, I'm watching a play. There's a fine shite. Fine shite? Research! Fine shine o fine shite? Ganyan. Yung pala, pogi, may itsura, parang ganon. Fine shite, Fine shite is slang of the Gen Z, Gen Alpha culture, meaning very attractive. So kung halimbawa may itsura ka, o kami dumaan na gwapo, para term nila ang gamit natin. Oh, a fine shite. Yan. Pero sana yung borta. Borta. At saka, pwede. Grabe sa usapang throwback. Grabe, totoo. Yung ako talaga, when I think about 30 years ago, naisip ko talaga 70s. Yung mga panahon ng Carpenters. Pero hindi eh. I-minus nyo po ang 2026 by 30 years. Diba? Tama ba 1996? Diba? Imaginein mo yun. Kasi, kaya nga parang halos hindi natin matanggap nung nagkaroon tayo ng yung programa, yung Retro Sabado, saka yung Love Jam. Na ang yung Backstreet Boys ay throwback na. Nasabi ko sa sarili ko noon na grabe, siguro ang tanda-tanda ko na talaga kung nasa throwback list na ang Spice Girls. Nandun na nga po. Nakakalurky! Pero ito yung sinasabi natin na talagang truly age is just a number. Yes. Kasi parang ang feeling natin, nandun pa rin tayo. Hindi na nga lang kasing likse. Correct. Meron na nga lang talagang nararamdaman. Ayan. Kasama na talaga sa listahan ng mga gagawin for the year ang mga executive check-ups. But more or less, kaya mo pa rin namang in a way sumabay sa mga kabataan. Ayan, sinasabihan ka na ng anak mo na, Mom, I hear your bones cracking.
Mom, is that your bones cracking? Tsaka ewan ko kung na-experience mo na to, Jeg, sa nakakahiya, pero aminin ko na, minsan nakakautot ka na nang hindi mo napipigilan. Nangyari niya sa akin ilang beses. Hindi ko nakokontrol yung pag-utot. Nakakaloka. Hindi mo na nagagawa yung muscle control sa puwet mo. Hindi na. Yung bigla na lang siyang sasabay sa tawa mo, o kaya minsan sasabay sa ihi mo, sasabay sa digay mo, o sasabay sa ubo mo. Nakakaloka. Pero, ramdam mo pa rin naman na you can still do things na katulad ng dati. Hindi na nga lang kasing liksi. At hindi na nga lang talaga kasing bilis. Ayan. 'Di ba? Pero you can still do it. Parang ito, dito sa industriya na to na meron tayo, 'di ba? Ilang years na rin naman tayo, more than 2 decades na rin tayo dito. Pero we're still doing the same thing. Hindi na nga lang kasi I think kung talagang nakikinig kayo sa amin mula 2 decades ago, talagang mas mabilis. There was a time na yung boss natin, sinabi niya yun sa akin Sabi niya sa akin, Nicole, feeling ko lang baka medyo bagalan mo yung parang yung takbo ng utak. Ang bilis masyado, hindi na makakope yung mga tao. Ganun. Ganun po ba, sir? Sabi ko, sige po, try ko pong bagalan. O ito na po, your wish is my command. 20 years later, may pagbagal na ng kaunti. Pero yun nga, siguro, and it's also just a reminder na ang bilis lang po ng takbo ng panahon. Yes. Totoo that the days are long. May mga araw na parang ang bagal-bagal, but the years are always short. Eto na nga lang yung di ba, yung trend na 2016 and 2026. Ako feeling ko kasi yung highlight ng 2016 ko, yun yung naoperahan ako sa heart. Kaya yung post ko na 2016, I see you. Tapos yung 2026, I still see you. So yung asawa ko kasi kasama ko doon. So parang para sa akin, parang Nito lang siya nangyari. Correct. Diba? Yung pandemic na nga lang yun isa pa yun. Diba? Tingin ko baka dahil sa pandemic kasi walang nangyari sa buhay natin masyado. Walang ganap. Parang ninakawan tayo ng ilang taon. Na walang ganap. Totoo. 'Di ba? Yun nga minsan nagto-throwback sa akin yung time na nag-eat bulaga kami dun sa time ng Aldab. Tapos na-realize ko 2015. More than 10 years ago na rin pala yun. Pero parang sa utak ko, yung Aldab nandiyan pa rin lang siya. Alam mo yun, yung ganon. Ang bilis. Ang bilis lang po ng takbo ng araw. So let's just ng taon. Doon talaga siya ramdam na ramdam So let's just treasure each day that is given to us. Yung bawat araw. Alam mo, merong isang touching na nabasa ko one time tungkol sa mga anak na yung mga anak daw natin, ito na yung youngest nila that they will ever be. So kung ilang taon siya ngayon, let's say 16, 18, or 17, or 6, or 3, ito na yun yung pinaka youngest. At yun naman nila talaga na pwede. So kung lalagpasan mo, ibig sabihin yung hindi mo iti-treasure yung each moment na isang buong taon siyang 3 years old, lalagpas lilipas, magugulat ka na lang isang araw, matanda na sila. At matanda ka na rin. At yun din ang isang paalala sa mga anak. While you are busy growing old, wag nating kakalimutan na yung mga magulang natin, they're also growing older. Ayan, magugulat ka na lang na hindi mo na masasama yung magulang mo na kung saan lalakwat. Kasi nga, hindi na pala kaya. The bone is cracking. The bone is not boning. Diba? Nakakaloka. Grabe, Iba sobrang na, bilis ang bilis. Yung throwback ko na story, diba? 2016, nagulat ako, napakaraming selfie o picture ni Diego sa phone ko. Kasi nung time na yon, si Princess was 2 years old. Tapos tuwang-tuwa siya kay Diego. To get the term of let, kengkoy na kengkoy siya. So, ang dami-daming picture ni Diego sa phone ko noong 2016 kasi nung time na yun, 2 years old lang si Princess. Ngayon, 12 na siya. Nandito pa rin naman si Tito Diego niya, pero nanghihingi na siya ng advice sa voice acting. Iba na yung pinag-uusapan nila. Voice acting, paggawa ng poem, pag-express ng nararamdaman. Ganun na. Pero, diba, nasa utak mo, bata lang to yun nga Diba? Sa totoo lang nga, diba, kagaya nga nung nakaraan, nung isang Sunday na sabi ko, akala ko may event, kasi nandito si Nicole Tapos may kasama siya, sabi ko, akala ko si Rocky. May event sila ni Rocky. Pagpasok ko talaga, ang tagal talaga ng tingin ko na, si Princess. Kasi sabi mo, si Princess,
Parang natigilan talaga ako. Sabi ko, Si Princess na ba yan? Kasi nga, bigla na lang siya. Ang laki na niya. Oo. At ganun po lahat. Yung mga anak Ang natin. bilis. Di ba magugulat? Kunyari, may mga kaibigan ka hindi nakikita na matagal na panahon. Tapos makikita mo yung mga inaanak mo. Oo. Di ba? Sa mga kaibigan mo, magugulat ka. College na pala yun. Ang huli ko binili na regalo sa kanya ng Pasko, toy gun pa. Tama. The days are long, but the years are short. Grabe, mga kabisyo. sobrang ang bilis ng Oo, panahon talaga. Totoo yan. Ikaw, totoo anong naging yan. highlight mo sa 2016-2026 trend? Mas na-highlight nga yung throwback ko noong 2001 eh. Yung nakikibaka ka. Yung nakikibaka ko. Ayan grabe yung ilong ko dyan So marami nagtatanong kung nagpagawa daw ba ako ng ilong. Nene. Sobrang nene. Tsaka ang tapang. Pero Titira mo, senador. makatira ng senador. Alam mo, to be honest, nag-iisip pa ako kasi 'di ba nag-resurface nga siya. So may mga nagtag sa akin yan Madami. Medyo kasi 'di ba hindi na nga ako nagpo-political ano tawag doon, opinion. Kasi iba na yung world ngayon Totoo. Sa world noon, feeling ko halimbawa ito yan, malamang tinira nila yung kilay ko, tinira nila yung ilong ko. Malamang gano'n na siya yung Wala pang bashing kasi that time. Wala. Kasi walang social media Hindi, tsaka parang feeling ko, pag may pinaglabang ka, mangyayari. Especially pagbata ka correct. talaga Hindi, tsaka, Jegs, noong time na yun, yung mga dapat na-impeach. Ngayon, ano yung ibig mong sabihin? Wala naman ako sinasabi. ang ibig ko lang sabihin, hindi na po ako kasing tapang. Nung 25 years ago. Siguro kasi iba-iba it differs. Parang, ang sabi ko nga dun sa post ko, okay, for context, so, may bigla pong lumabas po kasi na video ko nung 2001. Throwback. Throwback to ng ABS. ABS ang nag-post nun parang TV Patrol 2001. Nung nangyari nung January 17, 2001. So, nung time na yun, ito po ay mga rally. So, rallyista po ako. Presidente po ako ng Student Council rally. May tinitira po ako ng mga ganyan. So, na-realize ko, fast forward, kasi nagtanong ka naman anong highlight, fast forward, some things really never change. Parang ever since pala talaga, hindi ako cut maging Disney princess. Laging warrior. Laging lumalaban. Pero, nag-iiba lang siya ng mukha. Diba? Nag-iiba lang yung face ng nag-iiba lang ng buhay face. mo. So, kung yung time na yun, tapang-tapang, kaya mong ako hindi ko na siya gagawin ngayon. Bakit? Iba na rin yung world ngayon Subukan mong gawin dyan, cancel ka, o di naman kaya, pwede kang abangan sa labas. Saka may pamilya ka may pamilya na ako nung time na yun, wala naman akong anak na iintindihin. Tsaka nung time na yan, kaya nagulat ako nag-resurface siya. Kasi yung time na yan, wala pang social media, di ba? So, ibig sabihin, kung hindi mo napanood yung episode na yan, hindi mo na siya napanood. Correct, wala. Isang beses lang siya dadaan. Wala na. Wala, ni-resurface. So, nasa social media na siya. Nakakaloka. Kaya yung may mga scandal dati, kabahan po kayo. Pwede po talaga siya bumalik. Ibang klase yung Nicoliano, tumitira ng senador. Kaya nga, hindi ko na yung gagawin ngayon. Mahal ko yung mga anak ko, ang asawa ko, ang dami ko pang gagawin. Nakakaloka. Ibang klase talaga. Kaya to be honest, medyo inisip ko din. Tsaka ang tapang, yung pagkunot ng noo ko, nakala mo naman may kilay si ate girl. Ang tapang ng batang yun. Siguro kung ikaw yung nanay ng batang yun sa ngayon, anong sasabihin mo sa kanya? Naku, anak. Naku, anong anak. Anong advice mo sa sarili mo? Naku, anak. Ayan. O diba, tingnan mo yan, Jegso. Meron namang evolution of man na tinatawag. Doon na lang tayo sa itsura. Wag na tayo mag-dwell sa pagtira ng senador. Nakakaloka. Pero I just remember, hindi ko na matandaan tong interview na to. Hindi talaga. Pero what I remember is, yung mga pinaglalaban noon, may mga nangyayari. Yun lang yung gusto kong sabihin. Mukhang hindi ata naiintindihan yung tinuro na. Ayabang! Diyos ko po! Sa anak mo pag-uwi sa bahay. Halika nga dito. Ano pinagsasabihan? Sabi mo dyan? Nilalagay mo sa langan yung buhay natin. Nakakaloka! Ay, nako. But anyways, yun lang naman ang gusto nating sabihin, di ba? Na may mga bagay talaga na nangyari noon. Na minsan gusto mong balikan, minsan hindi. Pero ang bilis lang talaga ng panahon. Tama. Ang bilis.
Sobrang bilis. Kaya especially sa mga bata, yung relationship nyo sa mga magulang nyo. Nako. Minsan magugulat ka na lang, matanda na pala si mami, si daddy. Alam mo, merong isang pinagawa noon yung digital team na hindi ko makakalimutan. Yung hawakan yung kamay ng magulang. Kasi gawin nyo po, dun mo marirealize, matanda na pala yung kamay niya. Ibig sabihin, matanda na pala sila. Hindi, kasi kahit na, kayo na nga lang mag-asawa eh. Yung minsan yung mag-lock yung mata mo sa mukha ng misis mo. Diba, may wrinkles na. Matanda na pala siya. Matanda na pala tayo. Correct, matanda na pala tayo. Diba? So let's just cherish each day, Kabisyo. Kasi Tama. mabilis ang panahon. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! At tapang at tao. May pagkunot ng noo talagang... Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandali. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita.
Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida, hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palep, palay, swerve, slide, like, on your side. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Tayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip pa right da. Ani Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan!
Bilis mo po! Bilis mo po! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na pa mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin?
Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre mo ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang sa Latin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura ni mo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Tingnan ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step ang stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong,
sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Di ba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin, di ba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng politika ngayon. Trending eh. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Dear Love. Araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ay. Sana, Sana all! Sana all yayamanin problems! Do I travel? Or do I buy a laptop? Yeah. Ang saya-saya ng mga problema mo. Hindi naman namin babaliwalain kasi Correct. lalo pa kung halimbawa yan ang pinapapili ng mga Oo. parents. Ayan. Friend namin yung parents mo. Well, gusto lang namin paalam Oh. sa'yo na bless ka. Ayan, totoo yan. Kasi kung sa amin, maalala mo ni Coliala, noong mga ganyang panahon ka. Parang wala. Kumbaga bonus na lang na ang isa sa kauna-unahang nabili ko sa sweldo ko ay DVD player. Ang luma. DVD player na ang tatak ay Sony. Yeah. Hindi ko kasi kaya yung Sony. Kaya Sony. Doon lang tayo sa Sunny. S-U-N-N-Y. At least, maaraw, maliwalas, Tama. di ba? May laptop ka na ba? Ayan. Kasi kung may laptop ka na, edi pulihin mo na yung travel. Correct, Meron correct, ka na eh, correct. di ba? Pwede naman yun. Nagtatagal naman ng laptop. Alam mo yung POV natin kasi pinili nating laptop kasi naisip natin wala nating laptop. Correct. Correct, di ba? Totoo nga, baka may laptop ka naman. Kasi kung may laptop ka, Oo. inassume namin agad wala kang laptop eh. Hindi, Di ba? kami kasi yun eh, dati. Kami kasi yon dati. Wala talaga kaming laptop. Well, kasi hindi naman natin naabutan yung laptop. Oo. Naabutan po namin yung computer na mataba yung likod. Diba? At ang pag-aaral namin tungkol sa computer ay parts of the computer and how to make an email. Oo, yung may mga disket pa. Correct, may mga disket, ganon, di ba? Maging smart ka about it. Alamin mo, magkano ba ang presyo Budget. na, correct. Yung budget sa, Totoo, magkano bang, mom, dad, yan. Mom, dad, what's the budget? Magkano ba yung budget? So kapag ka sinabi niya, ganito yung budget, pwede ka na ngayon mag-scout. Kung if you can have both. Kasi madami namang options pagdating sa mga laptop. Meron pang estudyante, hindi mo naman kailangan yung super duper pro to the maximum level kasi Correct. ang mga needs mo sakto lang naman, di ba? So, or pwedeng travel pero mas malapit, mas Yan, mura. oo. May laptop ka na, nakapag-travel ka pa pero Pasig Quiapo, Baclaran Monumento, ganon. Pero, di ba, why not? Kung kaya naman best of both worlds. Yan. Parang katulad yan ng mga yung mga magulang na pinapag-debut yung kanilang mga anak. Na kahit yung mga anak ngayon, yung mga bata ngayon, pansinin nyo, Sinong magulang yan? wala naman tayong sinasabi. pero di ba maraming ganon? I have so many friends who are like that na minsan hindi man Dahil hindi nila dahil hindi nila nagawa. Oo. Katulad na isa kong kaibigan, dahil hindi niya nagawa, tas wala naman siyang anak. Nag-debut siya nung 42 years old siya. Kung kailan afford na niya. So meron din siyang at debuto hindi 42 wishes for 18. Oh, 18. So 18 candles, So, 18 yung roses. team is 18 18 pa talaga. rin, 'di ba? Kahit 42 siya. So maaari kasing pag-heal ng inner child din kasi 'yun eh. Mga hindi ko nagawa noon na gusto kong mangyari ngayon, 'di ba? Ipinapasa sa anak. Correct, tama. Ang sayo naman po ng mga problems po ninyo, 'di ba? Sana isang araw ganyan yung mga problems din namin, Ayan, 'di ba? oo. Ay naku, Jex, ano kayong gagawin ko sa pera ko? Magte-travel o magla-laptop? Sana isang araw ganun Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsagilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
Tawagan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang?